ayan guys. May bago akong vlog. Bago ba to? Ilang months na akong din nakapag-vlog. Siguro mga 3 months. Sa check kayo maingi sa labas. So, itatry ko tong lash lift. Pinili ko siya sa Lazada worth 300 yata. Hindi ko na ipopost yung tindahan na. Hanapin nyo na lang. Nakakabother na yung mga tigs ko. So, itatry ko ngayon ito kung effective. So, handa na akong mabulag, guys. Charot! So, itatry ko na siya. By the way, ito yung eyelashes. Ba't may sapon? Oh, no! Ito, ayan. So, ito yung before. Before siya. So, open ko muna. Ipakita mo yung mga laman. So, ito yung laman niya. Una ko siyang binuksan. Ang cute niya. Ang cute na ako sa mga lalagyan. Tapos, ito. Ito yung eyelash glue. Sorry, nasa kuko ko. Wait. Ayan, para mas kita niya. Ayan, eyelash glue siya. Tapos, next is ito, yung perm lotion. Ang cute na lalagyan din niya. Focus mo. Perm lotion. Tapos, ito naman yung next. Yung ayan, fixation. Kita ba? Kita? Ayan, fixation. Then, nutrition. Nutrition ka, girl. Ayan, nutrition man. Tapos, next is cleanser. Siguro ito yung panlinis sa mga, basta, cleanser. Then, cleaning tools. So, yung laman ng cleaning tools is nagiinuman na sa labas. May bata pa kaya ingay. So, guys, ito yung laman ng cleaning tools. Ayan. Ayan, tapos ano siya, yung tip niya is parang, ayan, parang suklay. Pero, hindi ko sure kung gagamitin ko siya. Baka ano na lang ako, spoolie. Cleaning tools. Tapos, next is leaf pads. Ito naman yung isa pang, ayan. Yung lip pads. Dito yung i-attach. Dito. It comes with different sizes. Hindi ko na siya buksan. Baka makontaminate. Bumili na lang kayo nang malaman nyo yung laman, ha? So, start na ako, no? Kailangan start na ako kasi mga 15 minutes pa ito binababad, eh. First daw muna is use daw the cleanser. So, meron ako dito yung taklob ng mga aloe vera. Dito ko siya ipapatak para hindi na ako magdudot-dot dito. Clumsy pa naman ako. Ay, good thing. Meron pa siyang lock dito. May lock pa siya dito. Yun. See? Hindi naman pala siya. So, papatak ako dito. So, lilinisin lang ahan.
Hirap pala nito. Kaya naman ko sa katulong ng kapatid ko. Parang tanga. So, hindi ko na-upload to. Ibig sabihin, lagbo na ako. Charot. So, ito, may napanood din ako sa isang YouTube. Ito, lalagyan niya ng glue sa kanya attach dito. Try din natin. So, ito yung glue. I-glue na rin natin ito. Nangihinayo ako kasi meron din akong mga glue sa eyelash. Kala ko sana yun na lang yung gamitin. Kaso, ito yung product. Kasama na ito dun sa video ko. Ito na rin ang gamitin natin. Shimay. Kasi singkit yung mata ko eh. So, itong mga side na to para hindi tayo mahirapan. Sabi dito, yung glue na. So, lagyan na natin ang glue to. Hirap nito ah. Hassle naman ito. Guys, ayan na siya. Kita nyo ba? Hirap na hirap na. Magpa-firming lotion na tayo. Ayan. Sabi, balutin daw natin. Balutin na natin ng plastic. Isip. So,
habang hinihintay ko tong isa, lagyan ko na rin tong isa. A few moments later. Then plastic. Tapos tatanggalin na natin. Ito, using fixation. Putek. Guys, linisin na natin doon ang cleanser ng kabila. So, ayan guys. Ayan na siya. So, lagyan na natin. Lalagyan ko na siya ngayon na nutrition month. Nutrition month ko, girl. Hindi ko alam kung ilan days ang itatagal nito. Pero kung bumalik naman sa dati, carry na ulit ito. Para ka naka-falsy, oh. So, yun lang. So, tapos na ako, guys, maglagay ng mag-perm ng lash leaf. So, bye! Thank you for watching. Like and subscribe. So, tapos na ako, guys. So, thank you for watching. Like and subscribe. Thank you.